Oliverio, the best! Yeah, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ika naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. At di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sa lasisigan ng chinita na yan, sa kanyang pinagkakayuan, yeah. Sa iyong tingin, parang ako ay natunay na. Mga bibig mo sa aking nakapikanin na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chumika, girl, may chumika, girl.
Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello.
Hasta la Bizares Idol. Best. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sasabihin. Spaceship, isa sa taking na. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko sasabihin. Spaceship, isa sa taking na. Sister, who's the chick? Me, 'cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty, binaba ko sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Niya rin mapigilan na init ko na lang. Napapakalmot na at napapahumol siya. Sabi niya, can I get back? Ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige pa. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Stress ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Make a loud shout out to you, Stacy. Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Good evening din sa'yo, Stacy. Kasi sa spaceship, isa sa taking na. Parang nenenggi ang kanyang katawan. Sarap mong titigan, di ko Wala akong ballpen. Kasi sa spaceship, isa sa taking na. Ang iyong at ngiti ako'y nakaatak. Liblib naglalak, parang merong natatak. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. And I put up mother, Yan, Bides. medyo pogi sa mata mo'y malupit. S-A-M-E-I-N-T-O, sobrang sexy, sweet na fit. Yung sad na petit, tapos medyo Share muna tayo, share. ay singkit, yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng stick, yung mata ka sa laban, parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, mini skirt at sexy. Na always Share lang tayo, guys. Mga bebe. aral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Halina ka ba? Share muna tayo. Gusto mo yung nilalamas na Kinakain. Kinakain.
Share tayo. Share tayo. Kakain na tayo. DJ. Malayo na ang gabi, wala ka sa'king piling. Pilit kong Kain tayo, kain. ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil lang ang pag-ibig mo, giliw mo. Naririnig Ay, palista na po. ang masabi mo ko sana'y makibago. Kahit di na Kain tayo, kain, kain. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo? di na tayo sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso. Kumain na ba kayo? Kain tayo. Kumain na kayo? Kumain na kayo mga bebe? Kain tayo, kain. Sana'y maalala mo, kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso ay ang pangalan mo. Hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Wala Anong ulam nyo dyan? pa, minahal kita kagad. Ako ulam ko, gulay. Puso kong ito, Kayo, anong ulam nyo? gawin ba Naranasan mo na ba na umibig sa Anong ulam nyo? na para sa'yo pagkatapos mo ng mahal ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. aayon sa'yo? Salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba. Ang mga mata napipikit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan palagi tinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit masawi ang pagmamahal. Bakit dito nauli ang pag-ibig na ibinigay. Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigatin ito bang sukli. Pagkamali ba ito Anong ulam nyo? Kumain na kayo? na nagtilang parang sa akin pagtungkol sa ano ang mali at ako'y nilapatang marahil hindi na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal hindi sana ganito ang natanong. Bakit ba kailangan Nasaan yung mga group? Hindi na siya lumaten? mo sa iyong pag-ibig? Wala na, hindi na active yung group natin. Ang siyang naramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sa huli na ang lahat sa iyo'y paalam. Ulam ko, gulay. Gulay, kalabasa. Kalabasa. Kahit di na tayo, sana'y maalala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso Kalabasa ang ulam ko. ang pangalan mo. Ikaw dyan, anong bang ulam mo? Ano bang ulam mo dyan? Ako ulam ko, pakbit. Pakbit ulam ko. Ulit-ulit na pinapagit ang
tayo, pasok, pasok. Para makapag-start na. Pasok, pasok na po, pasok. Pasok na kayo, pasok. Yan. Ang dami mo na mga ano, ilan na bang account mo dyan? Dapat pinapatamsakan mo yung ano, pinapalapag mo yung name mo. Para dumami. Dapat pinapalapag mo yung iyong main. Yung iyong main. May na-signal. Bakit may na-signal mo? Ano yan dyan? Data? Data ba yan? Yan. Anong gamit mo dyan? Data? O Wi-Fi? Ang sabi ko nung anong gamit mo? Data or Wi-Fi? Pasok na kayo, pasok para makapag-start na. Anong gamit mo dyan? Data or Wi-Fi? Ang tanong ko, sabi ko, anong gamit mo? Wi-Fi or data? Wi-Fi or data? Data. Yan mo, malapit na ako magbibigay ng GCash. Pagka nagbigay yung isang sponsor ko ng GCash, pamimigay ko sa inyo. Load, kaya cash. Panalangan nyo na bigyan tayo ng isang sponsor ko ng GCash. Para mabigyan ko kayo ng ano, pang load. Pa-promote mo dyan ang iyong main. Paiba-iba yung iyong puro mga ninja yung binibigay mo. Dapat yung priority mo yung main mo. Para lumaki. Para lumaki na siya. Katulad ni Sir Arvin. Malaki na yung kanyang bahay. Tignan mo Sir Arvin, malaki na yung bahay niya. 300 na yata siya. Baba mo lagi, pababa mo lagi yung main mo. Palista na po para makapag-start na tayo. Palista na. Ulam ko, gulay, pakbet.
Oo, panalangin yung bigyan tayo ng yung isang sponsor ko ng Gcash. Para mabigyan ko na pang load. Oo, dapat main ang nilalapag ni Jan para lumaki yung kanyang banana. Ikaw, Sir Arvin, 300 ka na, no? 300 na yung subscribers mo. Madali mong makuha yung 1K subscriber pag kung masipag ka lang talaga. Masipag kang mangisda. Pero kailangan attend kayo sa mangingisda kayo mga 2 times lang. 2 times a day lang kayo. Huwag yung marami sa isang araw, marami. 2 times lang. Wala ka pang 300. Yung mga maliliit na subscribers, mga ninja mo yan dyan. Yung main lagi palalapag mo, yung main para lumaki. Kasi kung lahat ng account mo para tamsakan mo, walang lalaki na sa iyo. Kailangan yung isa muna palakihin mo yung isa. Wala yatang papasok. Kailangan tayo mag-invite kasi yung mga nasa GC wala na, hindi na sila active. Nakipag BLS na yata tapos lumayas na. Lumayas na sila. Yung invite ko kanina dun sa bagong group, in-add ko siya tapos dinikatan ko, ayun lumayas. Inintay niya lang po ng dikitan ko tapos bigla siyang lumayas. Ulam ko yung bunga ng malunggay. Kumakain ba kayo ng bunga ng malunggay? Kain na. Sarap to, bunga ng malunggay Masakit? Alin masakit? Diyan. Ano masakit? Diyan. Dahon lang kinakain mo, dahon ng malunggay. Try mo yung bunga ng malunggay, masarap. Masustansya. Kain na ba? Masustansya to. Dahon ng malunggay. Halo, dahon ng malunggay tsaka bunga. Wala yatang papasok.
Pagka nakaisang oras tayo, walang pumasok, magka-cut off na ako. Pasok na po, pasok para makapag-start na tayo. Yung invite ko. Okay lang yun. Okay lang yun, sir, dyan. Sanay na ako sa ganun. Okay lang. Yung aking banana, pinamimigay ko lang talaga yan. Libre lang talaga yan. Minsan, sobra pa. Okay lang yun. At least nakatulong sa iba. Baliwala sa akin yan dyan. Importante doon, nakatulong ka. Yun ang importante. Nakatulong ka sa ibang tao. Okay lang yun, sanay na ako sa ganun dyan. Marami na nangyaring ganun. Kaya sanay na ako. Okay lang yun, basta nabigyan ko siya ng banana, okay na yun. Kaya na. Okay lang yun dyan, wala yun. Sanay na ako doon, expect ko na talaga yun. Marami na nangyaring ganun. At least, nakatulong ka. Kahit umalis, nakatulong ka na rin. Okay lang yun. Pasok na po, pasok. Para makapag-start na tayo. Pag umabot tayo ng 1 oras, wala pang pumasok, magka-cut off na ako. Mag-i-invite muna tayo bukas. Pasok na, pasok. 45 minutes na tayo. Okay lang yan dyan. Okay lang yun. Bibigyan ka ng banana, hindi. Pasalamat na lang tayo. Okay lang sa akin yun. Magmula bukas dyan, ilapag mo yung main, ha. Para lumaki. Kasi, iba yung nilalapag mo. May 1 subscribers, may 2 subscribers, may 5 subscribers. Yung main mo ang ilapag mo, may problema ka ba sa main? May problema ba yung main mo hanggang ngayon? Anong problema nun? Anong problema nun dyan, yung main mo? Pasok na po, pasok para makapag-start na tayo, guys. Pasok na tayo. Okay lang yun dyan. Importante nakatulong. Northern Summer Mix DJs.
titibigan ko din. Pasok na tayo para makapag-start na. Ay, hindi yung ma-open. Ba't ganun? Hindi kaya nahack na yan dyan? Sabagay, maliit pa lang naman. Paano para i-hack yung ano mo? Hindi gumawa ka uli kasi maano, like, para lumaki, gumawa ka uli yung ano. Ba't nag-reset apps ka? Hindi makapalitan ng ano yun. Binago mo yata ng password. Big Sharp, mega love shout out to you. Salamat sa iyong patamsak, Mari Big Sharp. Mega love shout out to you, Mari Big Sharp. Busy ang mga tao ngayon, busy. Busy yung mga tao. Yung mga gusto nga sumali po, palista na po para makapag-start na tayo. Maraming salamat sa iyo, Marvick Sharp, sa iyong patamsak. Thank you so much. Pasok na po, pasok. Para makapag-start na tayo. Pasok na po yung gustong sumali, palista na po kayo.
Pasok na po, pasok. Para makapag-start na tayo. Hello, hello, hello. Sabi mo pa kuwantog dyan ko. Takot ako na pumunta eh. Sabi niyo, kamay out. Kalisa. Nawala yung aking lipstick. Dagdag pa tsara, hindi niya ako tinignan ka pa niya. Sure na finish ka. Pasok na tayo. Wala, mga busy sila dyan. Subukan na mag-share sa mga friends mo, mga YouTuber. Mga busy sila, yung nasa group natin, busy. Mga busy ang mga tao. Nasaan na yung mga tao?
Pasok na kayo. Pasok na po tayo. Pasok na po tayo. At ano na. Pasok na, pasok na. Pasok na at makipagdikitan na. Pasok na, pasok. Madam Celia, thank you po sa iyong patamsak. Thank you, Madam Celia. Thank you, Madam. Thank you, Madam Celia. Wala po kayong live. Wala po kayong live, Madam Celia. Wala kayo, Les. Wala po kayong Les. Ma'am Celia. Thank you, Madam Celia, sa iyong pagtamsak. Kumain ako, naburo yung aking lipstick. Naburo yung aking lipstick, kumain lang ako. Aroy. Namula na yung aking labi. Sure. Diyan. Sa'yo na, oh. Ano
to? Litchin. Litchin. Liquid. Kaya konti lang, kulang-kula na. Pangit ang pagkaano. Sa'yo na dyan, no? Marami ako lipstick. Marami ako lipstick dyan. Oh, ito pa isa. Dyan o, bigay ko sa'yo. Mabango to, mabango. May flavor siya, parang amoy chocolate. Gusto mo dyan? Dalawa o, meron pa isa doon. Marami ako lipstick dyan. Pasok na po tayo para makapagdikitan na tayo. Oo nga, nagre-lipstick yan si Sir dyan. Nagre-lipstick yan. Diba, no? Ano to? Yung liquid. Wala na. Liquid siya. Nasaan yung iba? Nasaan yung iba? Bakit ano? Wala pang pumapasok. Pasok na po tayo. Huwag po tayong mahiya. Ano yan? Liptin? Liptin nga rin to. Liptin. Pag liptin kasi parang ano lang siya. Parang original. Good evening sa'yo, Ma'am Leticia. Hello po sa'yo. Hello sa'yo, Ma'am Leticia. Sis pala, sister. Sis Leticia. Kumusta ka na po? Good evening din po sa iyong at maraming salamat sa iyong matamsak. Naghihintay po kami ng aming naghihintay kami ng aming katamsakan. Gusto niyo pong sumali, Ma'am Leticia? Busy ka ba ngayon? Ay, Sister Leticia? Busy ka ba ngayon? This is the mix of DJ St. Mark. Sali na po kayo, sali na para makapag-start na po tayo. Sali, o sige, lilista na kita, Mama Leticia. Ay, si Leticia pala. Lalapag ko na si Jan. Exclusive.
Dyan. Pwede ba pong humabol? Konti lang kami. Yung mga gustong pumasok, makipagdikitan, pwede pa po. Konti lang kami. Oh, yun. Yan na dyan, yan na. Huwag mong puntahan na yung bahay, ha. Sa'yo yan. Huwag puntahan ng bahay. Huwag kalimutan po yung ating login link. Huwag pong kalimutan ang ating login link, guys. Yung ating login link. Puntahan na po. Yung mga gusto pa pong humabol, pwede pa kayo. Puntahan po yung bahay na nilapag ko. Sis Leticia. Pwede pa kayo pumasok. Pwede pa kayong pumasok. Sige lang po. Pwede pa kayong humabol. Powered by DJ Bongo Exclusive. Para may chance po kayo manalo ng play on. Yung mga gustong play all, sali na po kayo. Play all po ako. Pakipuntahan po si Georgian at pakipuntahan po yung ating login link. Nakapin po sa taas. Oo nga, happy. Tama si Sir Jan, pasok, happy. Pag maraming sumali, magpapagames. Ganun lang yon. Thank you, Sisi, Leticia, Arvin. Pasok na po, habol pa kayo, pwede pa. DJ Rodski, the best. Pasok po. Pasok na po, pasok. Team Boyog, Gapa Uyog.
Ay, nabusog ako, sorry. Pasok-pasok na po kayo. Pwede pa kayong humabol. Pwede pa. Pasok na po. DJ Rudsky, the best. Pasok at makipagdikita na tayo para masaya. DJ Pasok na po para masaya. Para masaya tayo. Malapit nang mag 300 si Sir Arvin. Gapauyog. Pasok na po yung nasa group. Pasok na. Huwag pong mahiya. Kasi po pag mahiya kayo, hindi kayo makakasungkit ng banana. Kailangan masipag tayong manungkit ng banana. Kailangan masipag tayong manungkit ng banana. Kailangan masipag tayong kumuha ng mga bananas. Baldado. Disco Mobile. Pasok na po kayo. Pwede pa po. Nag-aantay ako ng papasok. 2 beses po kayo nilalapag ha. Yung video. 2 video. Kasi konti lang tayo. Sana may pumasok pa. Baldado. Disco Mobile. Ingatan mo siya. Wow, sarap. Stir fry. Asparagus with mushroom. Wow. Mukhang masarap to. Sis Leticia. Masarap. Asparagus. Masarap. Yum, yum, yum. DJ Arcade Remix.
Sir John, gusto mong lipstick? Sir John, bibigyan ka ng lipstick. Gusto mo ba? Marami ako lipstick dito. Sir John, gusto mong lipstick? Marami akong lipstick dito, Sir John. Gusto mo? Marami akong lipstick dito. Dahil sa'yo, nawala rin ang saysay ang pagmamahal. Sir John, gusto mong lipstick? Marami akong lipstick dito. Bigyan kita. Sir John. Ko dahil sa'yo, nawala rin ang saysay ang pagmamahal. Naliwalay ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ano yung maririnig? Sa'kin pagkilig, ito na ang huling araw. Eto na. Na magpaalam. Sir John, gusto mong lipstick? Gusto mong lipstick, bebe? Liptin, meron. Saan ka ba ngayon nakatira, Liptin? Saan ka ba ngayon nakatira? Sir John. Lalapag ko kayo uli ha. Lalapag ko kayo uli. Pangalawang video. Lalapag ko kayo uli. Pangalawang video. Exclusive remix by DJ Arcade. Pangalawang video. Lalapag ko kayo ulit ha, pangalawang video. Pangalawa. Yan, pangalawang video nyo yan, pangalawang video. Pangalawang video yan, pangalawang video.
Saan yung pangalawang video nyo? Si Sir Arvin. DJ Dance Remix. Lalapag ko kayo ulit guys ha, pangalawang video. Lalapag ko kayo ulit. Ating mo. Lalapag ko kayo ulit, pangalawang video. Pangalawang video. Pangalawang video to, pangalawang video. Yan, pangalawang video, masunod si Ma'am Leticia na. Si pala, Sister Leticia. DJ Dance Remix. Mega love shout out to you, Prince. Sali ka po. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Prince. Hoy! Ano ba yan? Sige ba? Prince Leo. Prince Leo. Sali ka po ba? Bakit walang profile pic po yung iyong ninja? Sali ka po ba, Prince Lee? Prince Leo? Team Milonga. Yay,
tayong Ilongga. Basta tingin mo yun, kapaulog. Sali ka po, Prince Lee. Prince Lee. Maldado. Disco Mobile. Sali ka ba, Prince Lee? Pangalawang video to ha, lapag ko kayo ulit. Pangalawang video. Easy. Let's be the best. Ay, antok na. Yan. Lipat natin. Hasta la Visares, idol. Ilongga, Prince. Prince, sali ka na. Konti lang kami. Northern Summer Mix DJs. Sali ka na, Prince. Sunday, Ontario, the best. Pangalawang video yan, pangalawang video. Nawala si Prince, nagpakita lang. Umalis uli, umalis naman. Okay po. Si Prince, nawala si Prince. Si Prince. Sali na ha. Sali na ha. Nawala si Prince. Pakipuntahan siya si Leticia. Ibig ko na papako. Northern Summer Mix DJs. Noted po, si Leticia. Love Mix Vlog. Puntahan siya, si Leticia.
May lalapag lang ako guys, tapos matapos na tayo. May lalapag lang ako guys, tapos matapos na tayo. Mag-log out na tayo. Konti lang tayo. Mega shout out to you, Sisi Rebecca. Salamat sa iyong pagdalaw. Meron lang akong ilalapag guys ha. Then mag-log out na po tayo. Idol. Salamat po. Sunod natin. Isunod natin yung aking member. Paki-support po yung aking mga member. Dalangin ko. Buhay sa aking mundo. Mahabang buhay na ito. May lalapag lang ako guys, pa-support yung aking member na mag-log out na tayo.
sabaw, nilipitin ko. Pa-support lang muna guys yan. Pa-support po yung aking mga member. Matapos na tayo. Sisi Leticia, nandyan ka pa ba? Sisi Leticia, nandyan ka pa ba? Sisi Leticia? Nandyan ka pa ba, Sisi Leticia? Matapos na po tayo. Meron lang akong ilalapag. Pa-support guys. Sisi Leticia, nandyan ka po ba? Nandyan ka pa? Sisi Leticia, nandyan ka pa po ba? Arvin, nandyan ka ba, Arvin? Nandyan ka pa ba, Arvin? Nandyan ka pa ba, Arvin? Oh, ay ako. Ayan, ikaw tsaka si Leticia, kayong play ko ngayong gabi, kayong dalawa. Wala ko sa cellphone ko, baka play mo. Kayong play ko ngayong gabi. Si Jan, hindi mo na kasi maliit pa bahay niya. Si Leticia, nandiyan ka ba? Pakipuntahan po yung ating member. Support mo na po. Jan Bides, hindi mo na kita bibigyan ng play. Play all kasi maliit pa bahay mo. Try ko na lang bigyan kita ng, ayudahan na lang kita ng banana mamaya. Pero si Arvin, saka si Leticia, i-play ko ngayong gabi, kayong dalawa. Play all. Play all. Pa-support lang muna guys yung yung nilapag ko guys para matapos na tayo, para na tayo mag-log out. Yung sa'yo dyan, ano muna, banana. Kailangan muna magparami ka muna ng banana. Pag nasa 300 ka na, pwede mo na nga sikasuhin ng iyong watch. Ay, Sisi, Leticia, piplay kita ngayon. Dalawa kayo ni Sir Arvin. Piplay all ko kayo ngayon, dalawa ni Sir Arvin. No, bakit din? Makita ka ni Lolo. So, support na lang yung ating member. Meron pa ako ilalapag isa. Member. Para po matapos na tayo. Mag-iwan po ng bakas, mag-iwan po ng bakas. Mag-iwan ng bakas. Puro off. Comments. Bata kasi.
mo apple? Yan, apple. Ano ka muna, tawag dito, makontento ka muna sa banana dyan. Banana muna, tsaka na yung apple. Opo. Banana muna bago yung apple. Yan. Support po yung binababa ko para makapag-log out na tayo. Ano pa isa? Oo nga. Kailangan banana muna bago apple. Magparami ka muna ng banana dyan. Katulad ni si Arvid. Marami ng banana yan. Kaya dapat na play all siya. Ayan, matapos na tayo. Dalawa na lang lalapag ko. Tapos matapos na tayo. Nag-log out na. Kahit hindi tayo mag-log out kasi may login naman ako. Para matapos na tayo. Pare-pareho tayo matulog na. Banana, wala ka kinain. Diyan, kinain mo na yung banana mo. Magtira ka naman ng banana. Huwag mo naman ubusin. Kiran mo akong banana. Wala akong banana eh. Dati marami akong banana. Ngayon, naubos na rin banana ko. Pinamigay ko na yung aking mga banana. Sawa na ako sa banana. Gusto ko naman apple. Nagsawa na ako sa banana eh. Kaya gusto ko naman ngayon apple. Basta isa lang lalapag mo dyan, yung main. Ang dami mong nalalapag. Yung main mo, intindihin mo. Paranihin mo. Kung nagkaroon ng issue, yung main, gawa ka pa uli. Gawa ka ng isa. Kaya yung isang ninja mo na legit, pwede mong gawin yon main. Basta legit siya, legit. Verified ang iyong ninja. Pwede mo siyang gawin main channel. Dalawa na lang ilalapag ko ha, dalawa. Tapos matapos na tayo ha. Dalawa na lang guys ha. Nasaan si Sister Leticia? Dalawa lang ilalapag ko, tapos na tayo.
Malapit na tayo mag-log out. Yan, mag-log out na tayo. Isa na lang lalapag ko guys, pa-support para matapos na tayo. Support, yan po yung member and next sponsor, member, my member. Then tapos na po tayo. Oh, tapos na. Aling babalik dyan, yung kanyang banana? Yung banana ni Sir Jan? Namumblema dun sa banana ni Sir Jan. Sabi ko, huwag mamumblema. Ibabalik din ni Lolo yan, banana niya. Kaya ayaw na daw niya ng banana. Gusto niya daw apple. Apple. Ako sawa na ako ng banana. Kaya gusto ko naman ngayon apple. Isa na lang ilalapag ko guys. Tapos na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Huwag pong kalimutan na huwag pong kalimutan magbakas. Magbakas po. Tapos lagay po nyo sa dulo. #Joan. Hindi po kakalimutan yun sa dulo na ng bakas. #Joan Matapos na tayo. Sana lang, tapos na tayo. Sana bukas marami na tayo.
Ayan, last na yan guys. Tapos na tayo. Makakapagpahinga na rin tayo. Last na po yan. Last na po. Tapos na tayo. Ay, meron pa pala si Mami Longga pala. Dumalaw yung kanyang babies. O, last na lang si Mami Longga pala. Dumalaw pala kanina yung kanyang babies. Tamsakan natin. Powered by DJ Wokwo exclusive. Ay, ako. Antok na. Sa gabit araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang ibig ka na ito, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wokwo exclusive. Magbakas guys ha, huwag kalimutan na lagay po hashtag Joanne. Ang dibdib ko, matatagpuan, larawan mo. Ayan, last na yan, last na promise, last na po yan. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, last na yan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Last na po yan. Thank you sa inyong lahat. Wow! Thank you sa inyong lahat. Tapos na tayo. Tapos na tayo mga lalabs. Sisi Leticia, John Bides. Sisi Leticia, nandyan ka pa ba? Naririnig mo ako? Sisi Leticia. Mamaya aayudahan ko si Sir John Bides ng banana. Banana muna sa'yo, Sir John. Tsaka na yung apple. Tsaka na yung apple. Okay, pwede na kayong umalis.
Arvin, play all kita mamaya bago ako matulog. No. Si Leticia, nandito pa ba? Wow. Si Leticia. Tapos na tayo guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At yung nagpatamsak at nag-visit ng aking live. Thank you sa inyong lahat. Si Leticia, nandiyan ka pa ba? Si Leticia. Mamaya, banana sa'yo. Banana sa'yo, John Bides. Si Leticia, nandyan ka pa ba? Sisi? Thank you sa inyong lahat. Pwede na po tayong umalis. Pahinga na tayo. Pwede na tayong umalis. Tapos na po tayo. Si Leticia, nandyan ka pa ba? Sisi, ito. Si Leticia, meron kang play all sa akin mamaya. At si Arvin. Tapos na tayo, Sisi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Makalag out. Patayin ko na. Mga prito po. Dalawa po ang bibigyan ko ng play all. Si Leticia at si Arvin. Maraming salamat sa inyo. Tapos na po tayo. Welcome po. Tapos na po tayo. Maraming salamat. Masiri po. Thank you, Sisi. Thank you, Arvin. Thank you, Jan. Thank you. Tapos na po tayo. Good night po sa inyong lahat. Pwede na po kayong mag-log out. Good night. Good night din sa inyo. Tapos na tayo. May message ko kayo mamaya. Arvin and Sisi Leticia. Thank you so much. Thank you. Magkarawa sige. Ano to? Good night.